Isang makasaysayang pandemya ang pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. Marahil para sa marami sa atin, ito ay minsan lang mangyayari sa ating buhay. Isang pangyayari na nag-uugnay sa atin sa mga kasama nating dumaranas nito at maghihiwalay naman sa mga taong hindi makakaranas ng ganitong sitwasyon. Marahil may mga karanasan sa kasaysayan na nadinig mo lang sa kwento ng iba o kaya nabasa pero hindi personal na naranasan. Hindi ba't minsan kapag ito'y pinag-uusapan ng mga personal na nakaranas nito at nandoon ka, ay parang nakaka-out of place. Parang ang laki ng nawala sa buhay mo kung hindi ka naging bahagi ng isang malaking kaganapan. Darating ang panahon kapag ang problema ng COVID-19 ay matagal nang lumipas, marahil ay magkakakwentuhan ng mga ilan sa mga nakaranas nito at mayroong mga tanong na, nasan ka nung lockdown? Anong mga karanasan mo? Anong mga pinagdaanan mo? Marahil kahit sa ating mga Facebook memories ay lalabas sa mga post natin itong mga panahon ng krisis. Ang mga karanasang ito ay hindi lamang lilikha para sa atin ang kakaibang mga alaala. -ala, ang mga ito rin ay magdudulot ng pagbabago sa ating kasalukuyan at hinaharap. Para bang ang dami natin ulit kailangan matutunan at gawing kasanayan. Naalala ko nung unang labas ko para maggrocery after mag-declare ng lockdown. Sobrang ingat at halos lahat ng tumabi sa akin ay nilalayo ang dagdag pa yung iniisip ko kung tama ba yung mga pinamili ko. Baka pag uwi ko may kulang o mali. Later on, hindi lang pala kulang at mali ang pag-iingatan. May mga sumosobra pa pala sa binibili ko. Merong feeling of uncertainty sa mga bagay kasi lahat parang bago. Na iba itsura ng mga tao dahil nakamask palagi. Ewan ko kung mabenta pa ang lipstick ngayon, malamang hindi na masyado. Pagsasakay ka ng pampublikong sasakyan, madami na ding naiba. Ang mga mall ngayon ay hindi na tambayan. Maging sa trabaho ang daming adjustments at parang bago ka na namang empleyado dahil ang daming kailangang matutunan muli. Pero alam mo, madami mang mga pagbabago at adjustments ang kailangan nating harapin. Meron pa ding mananatiling hindi nagbabago. At siyempre, higit sa lahat ng hindi magbabago ay ang ating Diyos. Ang sabi ng Bible, lagi ko kayong kasama at kinakalingan niyo ako sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Sa mga nakaraang panahon ng ating buhay ay kasama natin ang Diyos. Sa kasalukuyan ay patuloy niya tayong sinasamahan at makakaasa tayo na maging sa hinaharap. Ang Diyos ay naroon pa rin. Natural lang na madami tayong magiging adjustments at may mga pagkakataon na panghihinaan tayo ng loob. Maninibago, marahil kakabahan. Alalahanin mo na kahit sa gitna ng pag-aalinlangan mo, ang Diyos ay kumakalinga sa iyo. Lagi siyang nagmamahal sa iyo at laging handang gumabay sa iyo. Kaya, asa ka ba?